Magandang buhay mga guys. Magluluto po tayo ngayon ng bulanglang na kalabasa with malunggay. Ayan, masustansyang ulam, masimpleng luto lang po mga guys. Maghiwa na po tayo ngayon ng mga ricado na gagamitin natin sa ating pagluluto. Bago po ang lahat mga guys, huwag po natin kalilimutan mag-like, i-share at mag-subscribe po sa aking YouTube channel. Thank you so much guys. Naglagay na po ako ng tubig sa ating kaserola. Lagay na po natin lahat ng ating mga ricado. Sibuyas, luya at kamatis. Kaya pa natin guys hanggang siya kumulo at para mailagay po natin ang ating mga gulay.
Po, kumulo na po, ilagay na po natin ang ating chicken nor cubes. At isama na po natin ang ating kalabasa. Lagyan na po natin ng asin. Takpan po ulit natin ang ating kaserola hanggang kumulo din po siya, guys. Lagyan na po natin ang ating tinapa. Yan po ang ating sahog sa ating bulang-lang. Pampalasa. Tikman po natin kung masarap. Naku guys, napakasarap. Malambot na po ang ating kalabasa, ilagay na po natin ang ating malunggay. At ito na po ang ating bulanglang, luto na siya. Ilagay na po natin sa ating serving bowl. Ito na po siya guys. Ayan, napakasarap. Huwag po ating kalilimutan mag-like and share at mag-subscribe po sa aking YouTube channel para update po kayo parati sa aking mga ina-upload na mga video. Thank you so much guys. Bye!